it's me, Lodylicious, and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes mga boss, for today's video, gagawa tayo ng 3D makeup illusion sa ating face lock. And, pass muna tayo sa mga creepy Halloween makeup tutorials. Eto muna tayo ngayon. Medyo, hindi muna pahirapan yung ating vlog ngayong araw. And, nag-search kasi ako sa YouTube, nag-search ako sa YouTube, and nakita ko yung 3D something. Sabi ko, matry nga. So, nakaisip ako ng another content. Yun na lang yun, di ba? Kasi naman, gagawa naman ng monster naman ng araw, monster naman nung nakaraan. Baka magsawa na kayo sa monster look ko, baka hindi na kayo manood ng vlog ko. And by the way, thank you nga pala po sa lahat po ng nanonood. Solid na mga subscriber ko. Hindi ko na kayo maisa-isa at gusto ko lang po kayong pasalamatan sa patuloy niyo pong panonood ng aking video. And sana po mas dumami pa yung subscribers natin. Please like and share and subscribe sa aking channel po. And maraming salamat po ulit sa pag-suporta ninyo. Hindi po masyadong maingay yung vlog ko. Ayan. Naka-move on yung kapitbahay ko. Ang aking kapatid ay busy sa kanyang aso. Kinakalbo yung kanyang doggy. And, huwag na natin patagalin to para hindi tayo magsaya ng oras. Let's start, mga boss. Foundation for the makeup na gagawin natin. Dito, lalagyan ko, hindi ko lalagyan yung buong mukha ko ng foundation. Yung, ano lang, yung lalagyan lang natin ng mask. Yan. Para ano, ay, hindi na ako. Para magiging, ano, hindi sila pantay. Yung dito, iba yung color. Para mas maging, tawag yan, mas maging maganda yung illusion natin. Mas magiging realistic, baga. So, ito lang. Ko kaya yun, hindi maingay. It's so quiet. Agad na mag-vlog. My God, I love it.
Oh, boss, I hope you like this video for my 3D illusion mask makeup tutorial. Yan po. Sana po nagustuhan nyo, and I hope you like and share this video to your family and friends. Don't forget po to please subscribe to my channel, and please click the notification bell. Pag notification bell lang, nabubulol ako. Notification bell for more video updates, and comment down below po para sa more tutorials and more makeup challenges. The more na mas mahirap yung makeup challenge, mas challenging, ganon baga. Kasi gusto ko yung may challenge para may thrill, ganon. Wow! Hindi ko alam kung nasatisfy ko kayo, pero I hope nagustuhan nyo, and medyo okay naman siya. Sana kayo din. See you again ba sa aking next video. Until next time. Bye!